Hi guys, my name is Kenny and welcome back to my YouTube channel. If you are new here, welcome. Please don't forget to click the subscribe and bell button para ma-notify kayo kapag may bago akong videos. Also, make sure to follow me on all my social media accounts. Ilalagay ko na lang sa description box yung username ko sa Instagram, Twitter, and Facebook. Sobrang excited ko today kasi sa video na to, ang gagawin ko is i-share ko sa inyo yung aking review sa mga bagong brushes ni Ate Clutz. So, if you guys want to know kung okay ba itong mga eye brushes na to, kung worth it ba, and maganda yung quality and performance, just keep on watching. Basic information about the product, ang presyo ng set is 800 pesos and pwede nyo siyang mabili sa Shopee. Ito yung itsura ng pouch kapag binili nyo siya and I like it kasi guys, perfect siya for traveling and mukha siyang matibay. Tapos, as you can see here, naka-emboss, I don't know. Naka-print yung name ni Ate Clutz. Ayun. Ito guys, yung itsura ng pouch once you open it, and actually, bawat brushes nakalagay sa ganitong plastic, which is great kasi sigurado talaga kayo na hindi masisira and madudumihan yung brushes kapag nakalagay siya sa loob. There are total of 10 brushes na kasama sa set, so yung 3 sa kanila are made of synthetic hair and yung 7 naman made of natural hair. Goat hair to be specific. According kay Ate Ann, no animals were harmed during the production of these brushes kasi lahat ng goat hair na ginamit nila dito galing sa isang goat farm na talaga nagpo-produce ng goat hair. Basically, ang ginagawa nila guys is ginugupit nila yung buhok ng goat kapag summer para hindi sila mainitan, and ayun, yung buhok na nagupit nila yung ginagamit para gumawa ng brushes. And para sa akin guys, that's really good to know na walang hayop yung nasaktan and namatay during the production of these brushes. Kasi di ba kawawa naman yung goats kung sasaktan sila and papatayan para lang gumawa ng brushes, like what the fuck. Eto guys yung itsura ng brushes sa bagong set ni Ate Clutz and I like it kasi it looks very social, mukhang mamahalin, and maganda itsura niya guys. I like the color kasi hindi siya dumihin, so for me, okay na okay yung itsura ng mga brushes. Alam ko na marami sa inyo yung naghahanap ng affordable eye brushes, kaya I'm hoping na sana maganda yung quality ng mga brushes ni Ate Ann para ma-recommend ko sila sa inyo. One of the reasons kung bakit hindi ko ma-recommend sa inyo yung mga brushes na meron ako for my eyes is because most of them are from Zoeva and alam naman natin na medyo expensive yon. If I'm not mistaken, parang around 400 pataas yung mga brushes nila, kaya hindi ko ma-recommend sa inyo kasi mabigat sa bulsa. Sobrang choosy ko pagdating sa mga brushes guys. Face brushes okay lang sa akin yung Divisoria, pero sa eyes, mas prefer kong gumagamit ng mga may brand and medyo expensive kasi alam ko na kapag gumamit ako ng ganon, yung magagandang tools, sigurado ako na maganda yung kakalabasan ng eye makeup ko. So, ayun. Yung first brush na pag-uusapan natin sa video na to is itong E01 Eyebrow and Eyeliner Duo. Ito nga din pala yung brush na ginamit ko para gawin yung kilay ko today. Para sa akin guys, okay naman tong brush na to. Yun nga lang, pagdating dito, medyo nabitin ako sa lapad kasi kung i-compare nyo siya sa naunang pangkilay ni Ate Ann, mas malapad yung first. So, para sa akin, mas okay yung ganong lapad kasi mas mabilis siyang gamitin and mas mabilis magkilay. But overall, for me, okay pa din naman siya. Sobrang saya ko nung nakita ko na may spooling kasama tong brush na to kasi ang convenient guys. Hindi nyo na kailangan kumuha ng ibang tools. Kapag gagawin nyo yung kilay nyo, eto na. Lahat ng kailangan nyo nandito na sa brush na to. Next brush na pag-uusapan natin sa video na to is itong E08 Angled Shader Brush. And according kay Ate Ann, pwedeng gamitin pang contour ng ilong to. So, subukan natin and let's see kung okay ba siyang gamitin pang contour ng nose. Eto na guys yung itsura ng nose ko after kong gamitin tong E08 brush pang contour ng nose. Para sa akin, okay itong brush na to kasi it's very soft guys. Hindi siya ganun ka-dense kaya kapag ginamit nyo siyang pang-apply ng contour, hindi ganun kadami yung product na dinedeposit niya, sobrang natural lang. Gusto ko din yung shape ng brush na to guys kasi kapag nilagay nyo siya dito sa part na to, talagang nag-hug and nakukuha niyo yung shape. So for me, okay na okay talagang pang-contour tong brush na to. Eye makeup na yung gagawin natin sa video na to para masubukan yung mga brushes. And yung first brush na susubukan ko is itong E03 na tapered blending brush. So ang gagawin ko ngayon guys with this brush is magpipick up lang ako ng product and sa tip ko lang siya ilalagay kasi ganito ako palagi kumuha ng pang transition colors. So nakakuha na ako guys and ang gagawin ko ngayon is kukuha ko ng salamin of course and i-apply ko na siya sa crease ko. So, let's see kung okay ba siya. Wow! This brush is so soft. No joke, guys. Sobrang soft niya and ang bilis niya ipang-blend. Like, see? Wow! Nakaka-amaze in fairness. I swear guys, sobrang soft ng brush. Tsaka ang ganda niya ipang-apply ng product or ng transition color kasi tapered siya, so medyo pointed yung dulo niya. Tapos, kapag nag-pick up kayo ng product, para ang nangyayari is,
sa tip nalalagay lahat ng product. Tapos yung pinaka-outer brushes, parang yung outer part ng brush, sila yung nagbe-blend para ma-diffuse yung color. So, super duper bongga guys. Oh my god. Feeling ko guys, masyado pang maaga para sabihin to. Pero sa totoo lang, yung softness ng bristles ng brush, halos kaparehas lang ng Zoeva. So, panalo. Like I've said guys, sobrang picky ko pagdating sa eye brushes. But with this one, first brush pa lang na pang eye yung ginagamit natin. And amazed na ako guys. Maganda siya. Tsaka ang bilis i-blend ng product with this brush guys ha. Hindi patchy and oh wow. So good. Grabe guys. Amazing. Diba guys, as you can see, sobrang ganda ng pagka-diffused and blend ng product. Grabe guys ha. I like this brush. Again, this one is the E03 Tapered Blender. Ang ganda niya. May nalagas lang na isang buhok but I don't care. Isa lang naman siya, so not a big deal for me. Sorry guys kung naglalapot na ako sa video. Diyos ko, sobrang init ngayon, nakakaloka. Next brush na susubukan natin is itong E04 Rounded Blender. So, this is how it looks like. And kung i-compare natin siya sa naunang ginamit natin, which is yung E03, mas maliit siya. So, gamit tong E04 brush, ang gagawin ko is magpipick up lang ako ng dark brown color. And what I'm gonna do is, i-deepen ko lang yung crease. So, let's see. Ang soft niya guys. Oh my god. Sobrang impressive. No joke. Like, what the pwede ba magmura? Ayoko. But no. I swear, ang ganda ng quality ng brushes guys. So far, nakaka-apat pa lang tayong brush but impressed na ako. Tsaka ang ganda ng size nito guys kasi sukat na sukat siya and pasok na pasok talaga sa face kapag ginamit nyo. So, ang bongga. Diba guys, ang bongga niya ipang-apply ng color kasi mas maliit siya sa first brush. So, ang nangyayari is, hindi niya natatakpan yung transition color na nilagay natin. So, basically, hindi nasasayang yung effort natin sa paglalagay ng first color. And with this one talaga guys, ang perfect niya ipang-place ng color sa crease. Talagang spot on, pasok na pasok. Yung next brush na gagamitin natin sa video na to is itong E05 Crease Brush. Actually guys, matagal na ako naghahanap ng ganitong klaseng brush kasi sobrang perfect nitong pang-apply ng mga dark eyeshadows. So what I'm gonna do now guys is kukuha lang ako ng black eyeshadow and let's see kung okay nga siyang pang-apply ng dark eyeshadow. So let's go! Yes! Yes! Okay siya guys. Oh my god. This brush is everything. I love this. Sobrang perfect niyang pang-deposit ng black eyeshadow sa crease guys. Kasi ang liit nga ng brush. Super duper nice. I love. Oh my god. Feeling ko guys, ito ng brush set na to yung gagamitin ko palagi sa tutorial kasi affordable and ang ganda ng quality. No joke. Super duper nice. I swear. Sobrang init guys. Oh my god. Nakakaloka. Unfortunately guys, walang flat synthetic brush sa set ni Ate Ann na pwede natin gamitin na pang-cut ng crease. So, yung gagamitin ko na lang is yung brush na meron ako. Next brush na susubukan natin is itong E07 Flat Shader Brush. And eto naman guys, okay siyang pang pick up ng mga shimmery product na panglagay sa lid. So, let's see if it's okay nga ba. So, what I'm doing now is, nagpipick up lang ako ng blue shade and i-apply ko lang siya all over my lid. Basically, dun sa area na nilagay natin ng concealer. So, let us see if it's okay nga ba. Feeling ko wala ako sa focus. What the fuck? Wait. Ayan. Let's see. Using the same brush, ang gagawin ko is, babasain ko lang siya ng konti guys. Para yung next color na gagamitin ko, mas maging intense and talagang mag-pop. So, I think ang gagamitin ko dito sa palette na to is eto na lang. So, ayun nga again, kuha ako ng product and what I'm gonna do is i-apply ko lang siya sa center. So, para magkaroon siya ng parang ombre effect. Eto na guys yung itsura ng eye makeup ko as of this moment and para sa akin, okay din tong E07 brush kasi okay siyang pang pick up ng product and pang apply sa lid kasi
yung shape niya and yung size, saktong-sakto lang sa lid. So, for me, pasadong-pasado tong brush na to. So, ngayon naman guys, ang gagawin ko is, babalik lang ako dito sa E05 brush and what I'm gonna do is, i-blend ko lang yung edges ng crease color para mas diffused and mas soft siyang tignan. Maglalagay lang ako ng liner and false eyelashes off camera tapos ayusin ko din yung base ko para mas magmukha siyang fresh, then I'll be back. Yung next brush na susubukan natin is itong E06 shader and this one guys, ang gagawin ko dito is gagamitin ko siyang pang smoke out ng lower lash line ko. Eto na guys, yung itsura ng lower lash line ko after kong gamitin itong E06 shader brush and for me guys, okay itong brush na to kasi it's very diffused. So, kapag pina-apply nyo ng product, sobrang soft and diffused lang din ang kinakalabasan ng eye makeup. So, for me, okay na okay itong brush na to. To further smoke out the lower lash line, ang gagawin ko is, kukuha lang ako ng black eyeshadow and yung brush na gagamitin kong pang-apply is itong E10 Smudger Brush. So, let's see kung okay ba siyang pang-apply and pang-smudge ng lower lash line. Tapos na ako guys mag-smoke out ng lower lash line. So, para sa akin, okay din tong E10 Smudger Brush kasi hindi siya makate. It's actually very soft. So, meron kasing mga ibang smudger brush na kapag ginamit nyo sa lower lash line, makate siya. Very scratchy. But with this one, hindi siya makate. So, for me, okay na okay din to. Ngayon naman guys, ang gawin natin is mag-highlight tayo ng inner corner ng eyes and brow bone area. And yung brush na gagamitin ko is itong E09 pencil brush. So, gagamit lang ako ng highlighter and yung gamit kong highlighter is yung Colorette Face Gloss in Dream Quartz. Let's see how it looks like kapag ginamit natin siya. In fairness sa quality ng mga brushes ni Ate Ann ha, kung feeling nyo maganda na yung nakaraan, mas bongga to guys. I swear, no joke. This is the final look guys. Final verdict na tayo. So para sa akin, pagdating sa style ng brushes, sobrang okay kasi it looks very social. Mukha siyang mamahalin and sobrang sleek ng mga brushes. Tapos very lightweight din kaya hindi masakit sa kamay gamitin. Yung downside lang sa mga brushes na to is that mabilis siyang dumumi. Tapos kapag gumamit kayo ng eyeshadow na sobrang pigmented, magmamantsa siya, so be very careful with that. But overall for me, dahil malang, okay na okay pa din. Yung softness ng brushes, super duper nice guys. As in, ang soft ng bristles. Para siyang Zoeva, as in guys, I swear. Paulit-ulit lang ako na sinasabi, pero sa totoo lang guys, nakakagigil but in a good way na nagawa ni Ate Ann na gawing affordable yung brushes pero na-maintain niya pa din yung good quality kasi impressive guys. Kung nanonood ka man Ate Ann, I just want to say na congratulations. You did it again. Super duper ganda ng quality. Impressive. Promise guys, kapag binili nyo to, hindi kayo magsisisi kasi ang ganda ng quality niya kaya hindi masasayang yung pera nyo. That is it for today's video guys. I hope na nag-enjoy kayo and of course, if you did, don't forget to give this video a thumbs up. Subscribe to my channel if you haven't already para ma-notify kayo kapag may bago akong videos. Thank you guys so much for watching and I will see you all on my next one. Bye guys!